Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito po ang ating general love reading for Virgos. Take what resonates, hindi ito magre-resonate sa lahat. So kunin mo lang yung mga messages na magre-resonate para sa'yo, okay? And also if you're a cross-watcher, pwedeng maging ikaw ito at hindi si Virgo. So bahala ka nang ilagay ang sarili mo sa sitwasyon dahil pwedeng magkapalit-palit ang rules dito, depende sa nangyayari sa'yo. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, ma-appreciate ko yung subscription ninyo. Maraming salamat po sa lahat ng likes, comment, shares. Okay, so start na natin ang reading. By the way, before pala natin i-start, no, I feel like a lot of you ay dumadaan sa kalungkutan ngayon and you need some kind of healing. So, bago natin start ang reading, I want you to meditate, close your eyes, ganyan, and I'm going to play this singing bowl to help you with your healing at saka para maging malinis naman or ma-clear naman ang iyong mind and thoughts, okay? So, start na natin. Okay, so now we can start the reading. Okay, so ang main energy kasi ng person mo dito is the Queen of Pentacles. Okay, so sa nakikita natin, this is Taurus, Virgo, Capricorn energy. Actually, this person, I feel like eto na yung willing na siyang mag-invest dito sa connection na ito this person. Like, alam niya na yung mga kulang or mga bagay na kailangan niyang gawin. And maybe ang dami niyang disappointment na ibinigay pa sa'yo. So, maaring no mga recent past nakita natin na na-disappoint ka sa kanya, no? Maaaring may mga bagay siyang ginawa or maaaring may mga bagay siyang hindi ginawa. And ito yung nakapagbigay sa'yo ng disappointment dito sa person na ito. But now, I feel like this person, unti-unti niyang nare-realize iyon. And gusto niya maibsan itong bigat na nararamdaman niya. And although maaaring may mga kakulangan pa siyang nakikita sa sarili niya, this person is going to like offer you something, not actually offer pero maaaring say something na or kahit paano magbigay siya ng effort regarding this connection kasi maaaring hindi siya nagkaroon ng pagbibigay ng effort doon. So parang may pag-aalay dito, no? It feels like parang gusto niyang suklian yung mga bagay na ginawa or pagdating dito sa connection na ito, maaaring ikaw yung mas naging you are a giver. Yun ang nararamdaman natin. But now you're no longer giving, okay? So kung meron mang pagbibigay dito, hindi na katulad noon. Meron ng mga delays or kahit paano ikaw sa sarili mo nagkaroon ka ng pag-iisip na teka lang, hindi pwedeng ako yung bigay ng bigay dito sa sitwasyon. So itong person na to nagkaroon ng pag-iisip. So this person is we do have your Knight of Swords. Kung ano man yung mga nagpipigil sa kanya, there's some sort of an ending here or more about action dito sa person nito. Gusto niya na maging honest, hindi lang sa'yo, pwedeng sa sarili niya, okay? So, this person is going to take a risk or magbibigay na siya ng, parang magre-risk na siya. Kasi maaaring ibinigay mo yung risk na ito sa kanya noon. Okay? Maaaring pagdating sa connection ninyong dalawa, ikaw yung mas naging mapagbigay or maaaring ikaw yung mas nagbigay ng halaga dun sa connection na yon. But this person actually, nagkakaroon siya ng realizations May pagbabalik dito sa person na ito. Yeah. And some kind of an offer. Pero maaaring hidden pa ito sa ngayon Pero this person, ayan na talaga. And
We do have your love call and butterfly. Ayan. Yeah, gusto niyang i-express yung emotions niya sa'yo. I feel like this person is going to express or maaaring may mga sabihin siya sa'yo. A lot of it actually. A lot of words ang gusto niyang sabihin. Pero mas nakikita kong ginagawa or binibigay niya na ito. So, expect in the near future, itong person na ito, magbibigay siya. Or, actually, hindi ko masasabi sa'yo kasi time is fluid. Pero, yung iba sa inyo, this is very soon. Pero, yung iba naman kasi distant future pa ito. So, maybe a couple of months pa, hindi pa ngayon. Pero, by the way, nakakaamoy ako ng alcohol, no? Or amoy ospital. You might be listening to me while nag-alcohol. Take note of those, mga naaamoy ko or what. Kasi I might be talking to you. Especially kung nakaka-relate ka dito. I might be talking to you. And this is the message for you by your spirit guides. So we do have here love call, the butterfly. Gusto niya ng growth. Definitely. If this is your friend, gusto niya ng relationship with you. If this is sabihin na natin pwedeng may relationship na kayo, gusto niya talaga ng growth. Gusto niya ng something na very solid or medyo naging mahirap ito para sa kanya. Pero maaaring di pinagdaanan mo yung mga hirap na yon before this person ma-realize lahat ng ito. Okay? And na-realize na nitong person na ito. So, this person, pasugod talaga ang nakikita ko dito sa person na ito. Pasugod na siya sa'yo. And we do have your Cupid's arrow. So, alam mo yung tipong parang may nag-struck sa kanya. Like, parang, ay, oo nga. Parang, ganon. So, maaaring marami siyang na-realize. Marami siyang nalaman. And some kind of surprise here. So, pwedeng hindi mo ine-expect yung call coming from this person. Yung tipong, hindi man literal na sabihin niyang, mahal kita. Pero maaaring mas mag-invest siya dito sa connection na ito. Okay? Yung, sabihin niya na parang, tipong, pwede ba tayo mag-usap? Kasi, namimiss kita, ganon. And, definitely, a lot of talking here ang mangyayari coming from this person. We do have your ascending. So, talagang na siya. Hindi na siya magiging makasarili. Okay? Yun yung nakikita natin Maaring before, naging makasarili itong person ito. But, no. This person is coming. We do have your King of Cups. There's a lot of love, a lot of offer. Pwedeng words. Pero, mas emotions ito with the King of Cups. Cancer, Scorpio, Pisces energy. Like, gusto, na may nagsasabi na sa kanya, sa sarili niya, na i-free ko na yung sarili ko. Ayoko na nagtatago or nag-held back dito sa connection na ito. Like, I would like to give this or ibigay itong mga gusto ko sabihin kasi maaaring pinigilan ko ito. Pero may nagsasabi sa kanya, hindi, free yourself. Kasi, worth it itong magiging risk na gagawin mo dito. So, maaaring may mga risk siyang gagawin for you. And ito na, magre-reach out itong person na ito. Gagawa siya ng movement. And we do have our justice in reverse. For what I can see here, maaaring naging unfair itong person na ito before. And dishonest. Hindi naging totoo. Nagsinungaling. Umiiwas, umiilag, yan, no? Pero parang this time around, gusto niya nang gawin yung tama. Okay? And some kind of acceptance ang nangyari. Pagdating sa connection ninyo, maaaring meron siya mga tinanggap. Okay? And we do have here the wheel in reverse. So, nakakakita talaga tayo dito ng, actually, hindi naman siya huge or malaking pagbabago. But definitely this person, gusto niyang mabago yung sitwasyon. That's why gagawa siya ng movement. Or sabihin na natin, makipag-usap siya sa'yo. You are the emperor in reverse here. So, nakikita natin, this is your energy. Like, maaaring, tinatry mong, wag maging open dito sa taong to. Like, no, I feel like, you no longer care, di ba? Parang, whether dumating itong taong to or hindi, you no longer care. Yun yung naramdaman ko sa'yo. Like,
dati you were expecting a lot of stuff, no? Maaaring ina-expect mo itong taong to, ina-expect mo itong pag-move or pagdidesisyon nitong taong to regarding sa emotions niya, kung ibibigay niya ba sa'yo or what. But then, you no longer care with the Emperor in reverse. It feels like, yeah, for some of you, you might be moving on, or kung hindi man, dun na lang sa kung ano yung decision mo has something to do with kung ano yung para sa nakakarami. Ay, yun naririnig ko. Like, kung ano yung percentage, parang ganun, may percentage kung ano ba dapat yung actions na dapat kong gawin, ano ba dapat yung, may pag ano sa'yo may pag pull back. Alam mo yun, yung parang medyo umatras ka ng konti. And we do have your 4 of Cups in reverse. Cancer, Scorpio, Pisces energy. Anyway, ang konti lang itong nilabas kong cards dito ngayon, no, for our rating for today. Pero kung makikita mo, there's a lot of major arcanas here. Ang daming major arcanas. 5 major arcanas actually. We do have here the Justice, the Wheel, the Emperor, the Sun, and the Star. So, 5 major arcanas yan. Pero all of these are in reversals. So, parang nagkakaroon ng pagbabago dito. Lalo na sa person mo, no? Lalo na sa person mo. Hindi sa sitwasyon. Yung pagbabago, na totally sa sitwasyon. Pwedeng may mga sitwasyon pa rin dito na continuous. But definitely, pagdating sa person mo, dun ko nakikitaan yung pagbabago. Kung paano yung way ng pag-approach, pagpunta, pag-move niya papunta sa'yo. Yeah, sumusugod talaga siya. And we do have here, with the 4 of Cups in reverse. This person is very bitter, no? Nagkakaroon tayo ng bitterness dito sa person na ito. Or, feeling niya, wala ka ng interest. Kaya parang naging bitter siya, like, hindi pwede to, dapat interesado siya sa akin. And because of that, na parang ikaw yung nag-pull out or medyo umatras dito sa connection. Ito nagkaroon ng realization itong person na ito. Kaya gusto niya na mag-offer or magsalita. Gusto niya na makipag-usap. Gusto niyang kahit pa paano maibsan yung feelings na nararamdaman niya sa'yo. And we do over the Sun in reverse. So, yeah. Hindi siya masaya. Kung ano man nangyayari ngayon, hindi siya masaya. Hindi siya masaya kung hanggang dyan lang muna kayo ngayon. Hindi siya masaya na wala siyang magawang sa'yo ngayon or wala siyang maibigay sa iyo ngayon. Yeah. And, not necessarily maibigay, no? Pwedeng sa connection ninyo or sa sitwasyon, yung kung gusto niya ng pagbabago, na malaking pagbabago na may kinalaman sa sitwasyon na yun. Pati sitwasyon nyo, magkaroon ng pagbabago dyan. Pero maaaring kulang siya ngayon and hindi niya maibigay sa iyo. Pero may mga, talaga nagkakaroon na siya ng pag-iisip na talaga, no, I have to do something. Kailangan may gawin ako. Kailangan may sabihin ako. Kailangan i-continuous ko itong connection na ito na parang tipong ibalik ko yung emotions ko or yung pag-attention ko dito sa taong to. Kasi nga parang nagkakaroon ka ng parang pagbawi ng attention mo dito sa kanya. And we do have here 2 of Wands in reverse, Aries, Leo, Sag energy. Yeah, for what I can see here, maaaring ikaw yung dating tumitingin, nag-i-expect dito sa person na ito. Turn around dito Okay? So, kung ano man yung nagiging inner conflict nitong person na ito, feeling niya lit-lit ng tingin niya sa sarili niya ngayon, or maaaring pagdating sa attention mo or sa sitwasyon na ito medyo nagiging mahina or maliit na. Kumbaga hindi niya na masyadong nararamdaman yung energy mo. And ito yung nag-cause para dito sa person na ito na mag-trigger na hindi pwede to. Kailangan gumawa ako ng something para magkaroon ng, kasi hindi ka saguradahan ngayon, 'di ba? So para maging maayos. Nagko-cause ito sa person mo ng frustration. Yung mga ginagawa mo ngayon, like maybe you're concentrating on yourself, on your development, nagkakaroon ng frustration dyan yung person mo. Like, hindi gusto kong ma-realize or how do I say this?
eto na, talagang yung movement sa kanya. Marami siyang gusto, marami siyang movement na gustong gawin, and nakikita natin na gagawin niya yon. Why? We do have the star in reverse. Kasi the more na nagmo-move on ka, yung iba sa inyo nagmo-move on, yung iba nagpo-pull back, lalong napapalayo itong person ito. Like, feeling niya, ay lalo ka nawawala. Kung noon, kahit papano na andyan ka, anytime na puntahan ka or anytime na kailanganin ka niya, nandyan ka. For what I can see here with this person, parang ang tingin niya, ay teka lang, parang lumalayo yata yon. Alam naman niya yung emotions na nararamdaman niya sa'yo. There's a lot of love. Mahal ka niya. Pero parang nasanay siya na ikaw yung gumagawa or nagko-connect para sa inyong dalawa. And this time around, parang, ay, teka lang, ayoko ng ganito. You are punishing this person. Sa ginagawa mo sa kanya, may punishment kang ginagawa sa kanya. Like, hindi pwede yung laging ganun. Kailangan siya naman. Parang kailangan give and take to. Equal give and take. And maaaring hindi niya ibinigay. Parang, this is the taker and you are the giver. 'Di ba? Parang hindi ganoon, hindi pwedeng ako yung bigay ng bigay. And now this person is being motivated, parang gagawa siya ng actions, a lot of actions. So, ang dami niya na-realize eh. Okay? So, that's it for now, guys. By the way, thank you for all your likes, comments, and your subscription. Bago ko i-end itong video na to, for those who are in pain or suffering or nalulungkot, ipi-play ko ulit itong singing bowl for you para maging clear at saka makapag-relax ka naman, and this could heal you. So, yeah, I highly suggest na makinig ka dito and meditate. After this, you could pray. Okay? Pray. So, start na natin ang singing bowl. Okay, so that's it for today now, guys. Thank you for watching. I love you all again, and bye-bye.